Okay, class, tahimik. Ang lesson natin for today is all about earthquake. Ano ang dapat gawin kapag lumindol? Ma'am, ako po. O sige, Potpot. Ano sa tingin mo ang dapat gawin kapag lumindol? Buksan po ang ilaw, ma'am. Ha? Bakit? Anong kinalaman ng ilaw dun? Ma'am, kasi po, sa kubo namin, madalas lumilindol kapag gabi. Pero kapag sinindihan ko yung ilaw, biglang tumitigil. Nye.